Sabay-sabay natin alamin ang mga kaganapan na nangyayari sa ating bansa. Yo, what's up mga kaibigan? This is I2K po again. Ngayon nandito ulit tayo sa channel ni Pinas News Insider. Dito ulit tayo magbibigay ng komento at reaksyon. Kaya samahan nyo guys, let's go! Ito ang balita ngayon. Viral ngayon sa mundo ng social media. Ang di umano'y balitang dating senator na si Franklin Drilon pumalag sa proposal na palitan ng pangalan ng Ninoy Aquino International Airport dahil ito raw ay lantarang pamumulitikan ng mga Marcos. Ito ang mainit na balitang pinutakti ngayon ng samutsaring komento mula... Wala talaga si Drilon mga kaibigan, ano? Hanggang ngayon pa rin talagang kontra pa rin sa gobyerno. Di pa rin siguro makamove on to. Sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ang kanilang sarili na maglabas ng kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. Pero bago ang lahat, kung bago pa lamang... Sa lahat ng hindi pa nakasubscribe mga kaibigan kay Pinas News Insider, mag-subscribe na po tayo at huwag nyo rin pong kalimutan mag-subscribe dito sa aking channel. Kayo sa channel na ito ay huwag kalimutang i-click ang subscribe at notification bell para mas maging updated pa kayo lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kababayan, dating senator na si Franklin Drilon nagsalita na kung sino ang magtangkang palitan ng pangalan ng NAIA ay siguradong namumulitika. Ito ang naging pahayag ng dating senator. Ngunit buwelta naman ng mga anti-Aquino ay wala naman ding dahilan noon ang mga Aquino na baguhin ang Manila International Airport. Pero bakit? Dahilan nila dahil doon daw binaril si Ninoy Aquino. Ano ba? Anong naisip ng mga tao noon? Pinalitan pa rin nila ito ng Ninoy Aquino International Airport. Ayon pa sa kanila, hindi naman daw deserve ni Ninoy Aquino ang naturang parangal dahil hindi naman siya naging totoong bayani ng ating bansa. Bagkus, ito pa nga di umano daw ang sumira sa ating bansang Pilipinas. Marami nga sa ating mga kababayan ang nananawagan kay Pangulong Bongbong Marcos. Bakit hindi na lang palitan ng NAIA ng MIA? At ibalik ang dating pangalan nito dahil hindi naman ang mga Aquino ang nagmamay-ari ng airport kundi ang taong bayan. Dahil nga sa balitang ito, hindi naman mapigilan ng marami sa ating mga kababayan na magbigay ng kanilang hinaingat komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, anong problema Drilon? Wala namang karapatan din ang Aquino na ilagay sa pangalan niya ang MIA. MIA ang pangalan ng airport ng Pilipinas at ito ay pag-aari ng Pilipinas at taong bayan. Dahil sa kasikiman ng mga Aquino, lahat ng pag-aari ng bayan ay kinangkam nila, pati ang personal na yaman ng mga Marcos, kinangkam din nila. Alam ng mga Pilipino, lahat ng tungkol sa mga Aquino ay gawa-gawa lang at puro katang-isip ng mga Aquino at mga kamponya na hanggang ngayon nabubuhay sa matinding ilusyon. Magbago na kayo dahil puro basura ang ipinaglalaban ninyo at wala nang naniniwala sa inyo. Dapat lang ibalik sa dating pangalan ng airport natin. Si Drilon, namumulitika. Nasusuka ako tuwig naririnig ko, Ninoy, na wala namang nagawang mabuti para sa Pilipino. Bagkus, siya ang dahilan kung bakit naiwan tayo ng Singapore at ibang bansa. Huwag pakinggan si Drilon. Isa pa rin na walang nagawa para sa mga ordinaryong tao. Please PBBM, pakibalik na sa dating pangalan ng ating airport. Ibalik sa Manila International Airport para naman hindi na mag-alala ang mga lalapag na pasahero dyan. Dahil sa mga nangyayari noon at sa ngayon na hindi magandang balita sa ating airport, walang karapatan ng Aquino name dyan dahil wala silang nagawang mabuti sa bansa. Walang dahilan nga na pinalitan Dapat Mia talaga ang name. Bakit kasi pangalan ng tao pa ang ipinangalan? Diba isang pamulitika din? Sana alam ni Drilon ang sinasabi niya. Drilon, ikaw pala ang gumawa ng batas para tawaging bayani si Ninoy Aquino. Di ka nag-iisip, abogado ka pa naman. Sinira mo ang pangalan mo, idol pa naman kita. Noon, hindi ka dapat manalo kahit anong posisyon sa gobyerno. End quote. Si Drilon. Oo, mga kaibigan, no, nakikita ko lang sa susunod na eleksyon, kung sakali man tatakbo si Drilon, malabong manalo to. Tansya ko lang. Yun ang nakikita ko sa kanya. Sa mga ganyang pinaggagawa na Drilon niya. Tapos lumalabas yung mga kapalpaan niya. Yung sa tulay. Tapos yung hindi niya natapos na dam. Wala, hindi manalo to, mga kaibigan. Nakikita ko na eh. Drilon, may panlilin lang po dito sa kanyang pagtalakay sa Maharlika Fund. Ilalantad po natin yan. Alam po ninyo, humahaba na po itong usapan dito sa 200 plus na po na mga congressman ang sumasang-ayon dito sa Maharlika Fund. At nalalantad na po sila na panay po panlilin lang yung pagtutol nila. Si Raisa nga kahapon, nilantad natin na hindi naman pala niya alam yung nilalaman ng Maharlika Fund kung makatutol. Ito na naman po. May bago na naman pong panlilin lang this time yung talagang leader, Ito po ang pinaniniwalaan kong leader ng mga dilawan Si dating senador Franklin Drilon. Ito po ang sinabi sa News 5. Tutol pa din si dating senador Franklin Drilon sa panukalang Maharlika Wealth Fund kahit nirevisan na ito. So wala po kayong kasiyahan. Aniya, unang-una may budget deficit na ang Pilipinas at wala ito sobrang pondo para ipang-invest. Ito po ang pahayag ni Drilon. I cannot understand how ginagaya lang natin si Tony. How you can make investments when you borrow money. We are on a deficit. We don't have excess funds. Under our system, the president has full control over the executive branch. This MIF will be under the executive branch. So the issue of the strength of our institution is an important consideration. Okay. Hindi ko po alam kung ano po ibig sabihin niya na kabadong-kabado sila na yung magiging yung mga tao raw dito ay magiging under ni Pangulong Marcos. Siguro hindi nakatulog masyado. Boy, tulog. Gising muna bago ka pumuna. Nakakalimutan mo yata, hindi lang po yung mga may full control si Pangulong Marcos dyan sa mga tauhan niya, For your information po, meron po siyang control. Siya po ang may pinakamakapangyarihan dito po sa buong Pilipinas. Ibinoto po siya para maging makapangyarihan. Nakakalimutan. Takot na takot kayo na may control siya sa kanyang executive. Binoto po siya ng Pilipinas para maging pinuno ng buong bansa, Ano ba naman klase yan? Ang kinatatakot nyo, yan lang makokontrol niya yung mga tao na ilalagay daw dyan sa Maharlika Fund. Kasi nililitanyahan po nila na masama itong Maharlika Funds, Okay. Ikalawang sinabi niya, hindi niya raw maintindihan bakit tayong may utang, Bakit may utang ang Pilipinas tapos mag-invest tayo, 'di ba? Ito po, mayroong pandagdag 'yan Basahin natin yung dagdag ni Drilon pa diyan. Talagang panlilin lang po ang habol ng antuking mama. Ito po dagdag ni Drilon diyan sa sinabi niya. Sa makatuwid, kung sa pamilya, uutang ka ba para invest mo? Di ba? Yan po yung pinasisimple po ni Franklin Drilon na kung may utang ang Pilipinas, dapat hindi tayo nag-invest, Kung may pagkakautang ka, kaya nga may utang, bakit ka mag-invest kung may utang ka? Okay. Sagutin po natin yan. Huwag na po nating paliwanagin din yung sa pamilya-pamilya. Kasi nililin lang tayo. Doon na po kaagad sa katotohanan. Ang ibig po bang sabihin, Senator Franklin Drilon, dating senador, ang ibig niyo pong sabihin, pag ang bansa may utang, hindi po pwedeng magtayo ng sovereign wealth fund? Eh kung mapatunayan po natin na may mga bansa, ibig sabihin, ayon kay Drilon, no, kung may utang yung bansa mo, wala kang karapatang mag-invest. Yun po ba ibig niyo sabihin? Ha? Okay. Bibigyan ko po kayo ng halimbawa. Nagulat po ako rito, nilalaro-laro ko lang, eh, no? Ang utang po ng Pilipinas in dollars para mas madali po nating hindi na po tayo magkukwenta. Ang utang po ng Pilipinas ay $234 billion. Billion, ha? Okay. So, tinignan ko po, no? Baka nga naman totoo na tayo lang yung bansa na may malaking pagkakautang sa ano yan, kung i-convert nyo yan, trillion na po yan. Pero, teka, i-convert po natin. So, magkanong utang ng Pilipinas? Sa dollars, $234 billion. No? E sa piso, magkano po? 13.52 trillion pesos. Okay, balik po natin sa dollars lang, para pare-pareho po ang kwentahan. So sa US dollars, ang utang ng Pilipinas ay $234 billion, no? Okay. So kung pakikinggan natin si Drilon, yung logic ni Drilon, parang tama nga, no? Pero ganun po ba yung kalakaran? Sino po bang mga merong investment fund, merong sovereign fund na mayayamang bansa ang may utang pa rin? Ako nagulat po ako, sinatsambahan ko lang eh. Una ko pong tinignan Singapore, kasi Singapore lagi nating binabanggit, di po ba? Ang sinabi natin, Singapore, magkano po utang ng Singapore? In dollars. So, sinearch ko po, Singapore national debt, kung magkano po siya. Ang Singapore national debt po ay... $1.766 trillion US dollars. Ibig nyo sabihin, mas malaki pa pala ang utang ng Singapore kaysa sa Pilipinas? Pero Singapore, ano, unlad ng Singapore, mga kaibigan. Pero di natin na-expect na ganun pala sila kalaki umutang. Ang Pilipinas, $234 billion lang eh. Sila, $1.66 trillion. Nagulat po ako. Ang ine-expect ko po sa Singapore, wala siyang utang dahil napakayaman. May investment fund po ba yung Singapore? Meron po ba siyang sovereign wealth fund? Meron po. Okay. Baka naman natsambahan lang yung Singapore. Yung Japan po, tinignan ko. Alam nyo po ba, magugulat kayo, magkano po ang utang ng Japan? 9.2 trillion US dollars. 9.2 trillion. US dollars ang utang ng Japan. Okay. Ilan na nga uli sa Pilipinas? Ang Pilipinas po, $234 billion lang. Eh yung US, para lang mapagbigyan ko yung sarili ko, yung US, magkano po ang utang ng US? Nasaan na yung US? Tignan po natin yung sa US. Ito po, tinitiyak ko, pinakamalaki itong sa US na pagkakautang. Ang utang po ng US ay $31.3 trillion. So yung mga hinalimbawa po natin, mayayaman po silang bansa, no? At may malalaki po silang utang. Tayo po, billion dollars lang ang utang natin. Sila po, trillion dollars. So hindi po pwede, no? Search yan. Hindi po pwede, hindi po tama yung sinasabi ni Drilon na porket may utang ka, hindi ka na pwedeng mag-invest. At yun na nga mga kababayan, ano na ang At yun nga po mga kaibigan, dito po nagtatapos ang ating reaction video. Muli ako po si I2K ng Sundalo ng Dunggalo at 811. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Yeah! Peace out.